Muli ay babalik po tayo sa ating pag-aaral para po sa ikatlong uh, pagmuni-muni na ating pong gagawin sa salita po ng ating Panginoon Diyos. Alam niyo, ang buhay ng tao talaga maraming mga kabagabagan, maraming po tayong kaguluhan sa buhay. Ano po? Ang nakakatuwa po nito, ang Diyos ay hindi po nagsawa ng pagbibigay po sa atin ng mga katotohanan na siya magibigay po sa atin ng kaaliwan, kalakasan para harapin po natin ang buhay na napakaraming uh, mga panganib at kaguluhan. Ito po ang sabi sa banal na kasulatan dito sa Juan 14:1 hanggang 3. Huwag magulimihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Binabanggit po rito, mga minamahal na kaibigan, na ang kaguluhan, Sabihin natin, kakambal na ito ng buhay. Kahit saan tayo makarating, kahit saan lupalop tayo ng sanlibutan makarating, ay tunay na marami pong kaguluhan. Pero ang pinakamaganda nito sa lahat po ng kaguluhan ay ating pong sampalatayanan ang Diyos, Ama, sampalatayanan natin ang ating Panginoong Heso Kristo. At ang pinakamaganda pa rito, kung inyong babasahin po ang buong kapitulo, ang sabi ni Jesus ay ganito. Pansinin nyo ha, ang sabi, sumampalataya tayo sa Ama, sumampalataya tayo sa anak, sa ating Panginoon sa Kristo. Binabanggit din po dito ang presensya ng banal na Espiritu. Nang na sabi dito ay ganito, John 14, uh, 17. O, magsimula tayo sa 16. At ako'y dadalangin sa Ama. Jesus Christ was talking to His Father. Nang na sabi niya, at kayo'y bibigyan niya ng ibang mga aaliw. Jesus was talking about this comforter. Nang na sabi ay, upang siyang inyo magpakailanman. Ipagkakaloob po sa atin ng Diyos ang isang mga aliw na sasama po sa atin magpakailanman. Kaya nga, mapansin niyo ito yung mga huling araw ng ating Panginoon sa si Kristo at siya ay at siya uh, dadako na sa tinatawag nating uh, luklukan ng Diyos doon sa langit na bayan. Pero sabi niya, hindi ko kayo iiwan, na kayo ay nag-iisa lamang. Kaya nga isusugo ko sa inyo ang banal na espiritu. 'Yun ang sabi rito. D7. Sa makatwid bagay, ang espiritu ng katotohanan, the spirit of truth, na hindi matatanggap ng sanlibutan sapagkat hindi nito siya nakikita ni nakikilala man siya siya nahi nakikilala ninyo sapagkat siya tumatahan sa inyo at sa sa inyo. Hindi ko kayo iiwang mag-isa, ako paparito sa inyo. Wow, di ba napakaganda no? Kaunti pang panahon at hindi na ako may kita na ng sa libutan. Ngunit inyong may ako sa pagkatakoy na bubuhay ay mga bubuhay rin naman kayo. Ito, pansinin nyo ha, punta po ako sa talatang 26. Ganito ang sinasabi dito. Tatapwat ang mga aliw sa makatwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama. Sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat ng sa inyo ay aking sinabi. 27. Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Hindi gaya na binibigay ng sanlibutan. Ang ibinibigay ko sa inyo, huwag magulumihanan ang inyong puso ni matakot man. Wow! Napakaganda na po. Dito binabanggit ni Jesus na ang kaguluhan ay talaga namang maranasan ng kanyang mga disipulo o yung kanyang mga tagasunod. Kayo at ako na sumasampalataya sa Diyos, sa ayaw at sa gusto natin, ang kaguluhan, ang kagulumihanan ay nasa ating pong kapaligiran. Kaya nga sa mga panahon ng crisis na kagaya nito, ang pag-asa po ay iniiwan sa atin ng ating Panginoon Diyos. Ang sabi niya, uulit-ulitin ko sa inyo to. may kaguluhan ka ba? Nagugulumihanan ka ba? Naguguluhan ka ba? Ang sabi ng Biblia, sumampalataya tayo sama. Amen. Ang sabi ng Biblia, sumampalataya tayo sa ating Panginoong Heso Kristo. Amen. At ang sabi ng Biblia, sumampalataya rin tayo sa darating na mga aliw ang tinatawag na parakletos, ang comforter. Sapagkat ang sabi ni Jesus, hindi ko kayo iiwan mag-isa. Merong sasama sa inyo hanggang sa wakas ng sanlibutan, hanggang sa huling panahon, siya ang makakasama natin. Ang tinutukoy po ng ating Panginoong Heso Kristo ay ang presensya ng banal na Espiritu. Kaya nga, ba't po kayo magugulmihanan, mga minamahal na kaibigan, mga kapatid? Ba't tayo magugulmihanan sa mundong ito? Na kung saan ang Diyos ay nangako sa atin. Let us believe in God. Believe in the Son, Jesus Christ. And let us all believe in the presence of the Holy Spirit. Amen? Amen and Amen. Ang maganda pa nito, ang banal na Espiritu na siyang iiwan ng ating Panginoon Diyos ang siyang magtuturo po sa atin sa buong katotohanan. Kaya nga hindi natin pwedeng hayaan ang sarili natin na malin lang ng kaaway. Hindi natin pwedeng hayaan ang ating iglesia, ang bayan ng Diyos, na madaya ng matandang jablo ang satanas at maihiwalay tayo sa ating Panginoong Diyos, sa ating Panginoong Heso Kristo. Maliwanag ang sinasabi dito, siya ang magtuturo sa atin sa lahat ng mga bagay, sa lahat ng katotohanan at siya ang magpapaalala ng lahat ng sa atin ay sinabi ng ating Panginoong Heso Kristo. Marahil ay mawawala sa inyo ang banal na kasulatan. Mawala man sa atin ang banal na kasulatan pagating ng panahon. Kung sakaling magkaroon sa lugar nyo, sa lugar natin ang pag-uusib at tinanggal sa ating kalagitnaan ang banal na kasulatan, ang katotohanan, ang mga pangako na binigay po ng ating Panginoon Diyos. Hindi tayo lubos na mawawalan ng pag-asa. Bakit po? Sapagkat nandiyan ang banal na Espiritu na siyang magpapaalala sa atin. Amen! Amen! Siya ang magpapaalala sa atin. Hindi lamang tayo tuturuan sa katotohanan. Ang mga katotohanan nagsasabi na tayo ay mahal ng Diyos, na tayo ay pinatawad ng Diyos, na ang Diyos ang ating kalakasan, ang Diyos ang magbibigay ng lahat ng ating pangailangan. Hindi lamang yon kundi magpapaalala sa atin ng mga pangako, ng mga iniwang pangako at pag-asa ng ating Panginoong Heso Kristo na itong Hesus na ating sinasamba, itong Hesus na ating pinagilingkuran, itong Hesus na namatay sa atin, ang siyang magiging kalakasan po natin sa bawat araw ng buhay natin. Kaya kaibigan, ano ba ang pinagdadaanan mo ngayon? Ano ang pinagdadaanan mo ngayon? Tandaan mo, hindi ka iiwan ng ating Panginoon Diyos. I will never forsake you. I will never abandon you. I will always be forever with you because I am sending you the Comforter, the Parakletos, who is the Holy Spirit. Naway, basbasan po ng Diyos ang ating maikling pag-aaral ngayong gabi. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Ponch.